Good morning, Crystalline. Good morning, class. Good morning, classmate. Ay, nakaipon lang. Simula na mamaya, no? Magtatawag na mamaya. Ayan po, good morning, good morning. Sa mga viewers, mga sponsor, good morning po sa inyong lahat. Ayan. At dito na tayo sa, sa site. Bayan Kaling. Amo. Si Vince nandyan. Magawa mo, tol? Finish. Ito, tapos na ito eh. Lagas nandito. Kuya, Yo! magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga sa inyong lahat. Musata mo si ano? Mami Roshi. May mercy, pasensya ka na nung nawala ako Nahanap kasi, ka niya eh. ano kasi, alam naman niyo kay Jason na, Oo. nung kigata, kay Jason na lang sa'yo. Ay, Kaya sabi ko, ginagawa. kaya dito na, babalik naman ako sa daan. Nagbabalik Ingat lang kami. Huwag kayong lilipat. Dito sa taas. Tingnan natin yung tanawin. Aray ko. Unang akyat sa second floor. Kaya puloy. Ay. May asintada na sa taas. Tol, pugi mo pala sa babang tingnan. Pugi mo pala. Nga. Ay, tilo. Yan yung tanawin dito. Tanawin dito sa taas. Ganda po lang tanawin dito sa taas, oh. Bintana. Saan mo yung sintada? Karot? Pako daw, pako. Di pala. Ilan, Bin? 4? 5? Hmm? 4? Luduag kiton. Di tres, o di tres. 4 ko. Ah, di kwatro. Lahat na isang hindi wala. Yan na. Laki man. Ha? Laki man. Layout. Salihan mo ng bakal. Kahapon, hindi ka ako umulan. Kaya walang umulan. At maganda na yung kantuhan. Ang ganda rin ng tanawin, no? Kita yung ano, Mount Isarog. Ayan, oh. Sa Eriga yan ano? Ano yun sa ito na, Iriga pala yan. pangalan yun. Bulusan. Ay, Iriga. So, sa patas na simbahan, so sa ermita. Inurugan. Inurugan. O sa Eriga, maganda dun. Taas. May shopping. Nakapunta na ka na dun? Nakapunta ka na? Inurugan? Ganda ng dami. Oo. Oh, Hindi pa ako nakapunta dyan, eh. taas, sa taas may shopping. Oo. Kita yung ano yung Mayon. dito sa bato at Ay, yung ulit sa bato. para magkatabi. Oo. Yung sa Eriga. Ay, pag nasa taas ka na, parang magkatabi yung tubig ng bula saka ano, bato. Lahat nga kita. Yan sabi ko ng ano, sabi ng iba, pag nasa taas ka na raw, ano, yung aeroplano. Pag tingin mo daw, puro daw tubig ito eh. Maganda dun. Oo. May shopping sa taas. Tapos kita yung dungan. Kita lahat. Yun ba yung pinupuntahan ng mga ano, dibuto. Oh, pag Mount Inurugan. Ay, yung Inurugan. Manakwa. Sa di Naga. Oo.
Mananaga, apahuli, apit sir sa Pitsan. mga debuto. Pagka-release, pauli apit. Ano? Debuto. Parang kapas ito yun, man. Apit sir. TV. Kumusta dun sa TV pagpunta nyo? Ayos naman. Ayos. Nahalan yung chilas ko, may bab, binili ako ni Ba't nawala? Sa dagat? Nagdagat kayo? Nalingawan ko. Sa Cottage. Hindi sumama. Siguro nalasing rin yung chilas. Siguro yung chinilas hindi yun sa'yo. Kaya Bobby. Aga pala. Yung chilas ko, nagpalit kami, palit na ako. Naiwan ko. Kaya pala eh. Ipukuan. Ito ba ito place ah? Ano? Sintan si. Andito sa. Ay magliliot si Kapuloy. Hindi na tanong ng tanong. Layout. Itira mo doon sa dulo. Pinakang kanto? 280. Ang layout ulit. Rayo. Matilyo. Ito sa nylon. Wangko, ang nabinta yata. Meron din. Ay, 20 lang yun. 20 lang doon. Kada si Mana, pa pwede yan yung baklasan? Ha? Bakal sa bambu. Masa dito man? Pwede na. Suporta na sa Oo. Kurta. Kuno to di kinuwaan. Sadto ka na mo yan. Nabagstaran ko. 15 days po, takwa na. Maksa na. Wala nakaupot. Ano regular na yan? Oo. Wala nakaupot. Kung bakit sa mga sadto, yung baloy, di na pinabot. Pagka pabasa-basa, dali. Pwede naman naka. Maksa naman siya. Oo. Puste. Maksa na. Tasalit man. Yan po, layout sa taas para sa asintada. Pwede na pala mag-akyat sa ano, hollow blocks. Siguro gatukot, sabi sa nabiga. Itapat lang sa biga. Yung gato, Gato. so, ginamit ba ito kay Chinchin? Saan baba? Ay, so ko ha? Muton. Ito bagalak sa saray. Pwede ito ng kadsali. Nababa mo. Pwede abot-abot.
Linos bang. Kosle ulah, ano? Blender, kaya pa. Main pastinya. Coba saja partition. Partition. Tri, si Bintil. Si Bintil. Nanti lah. Para mengkodrat di squad tuh. Tri, si Bintil. Thirteen point five. Ano ito po yung layout ng ano, sa kwarto. Ground sa nade. Gitna. Ang ito mga hollow blocks. Bali dalawang kwarto sa taas. Materialis kaya kan tuh. Apa materialis? Oh. Kinat mo? Ano po? Kinat mo siguro. Sabi mo? Ha? Buko ko ng isang vlog. Layout ni Kapuloy. Ratcho! Get out! Dadala mo yung battery ko, Kacho? Dadala mo? Battery ko? Di ba, kung dadala mo ba, kasi naiwan ko kapon. Saan lagay? Yan ang doon yung Ah. yung naka-charge.
Ito ka wala. Yung naka-charge yung may dalang... Doon sa may katre, na doon yung pinuli. Si Carrot Man ay nakaipon ng... Simula na mamaya, no? Magtatawag na mamaya. Wala, mga tanos. Si Carrot Man ay nakaipon ng buti. Putol. Hindi na ako nag-riban sa gabi pag uli. Diretso na turog. Oh. Mo. Kamu na. Rapag. Kadawa parang kan. Kapag. Durabox. Sa isa naman anak ko. Papag. May single lang. Dito ako pa to. Bubos. Sa isa naman anak ko. Ha? Yung pambili na may-ari. Magkapapag. Ang halo block na ito ta. Ito halo block na. Hindi na. Ganun. Ayan, tapos na mga ganun, layout sa taas. Abangan nyo na lang po sa channel ni Carrot Asintada. At good luck. Nakimi. Good luck sa dalawang naka-challenge. Kung ano magiging resulta. Mamaya na po yun. Ito halo block. Si Carrot Man ay nakaipon ng Dito pa naman kuko. tan-tadadan! Sabi ni Idol Japper. Tan-tadadan! $20! Si Carrot Man kahapon ay mayroong dollar na piso. Tama, gilid-gilid. Paikot. Yan, tapos nang mag-layout. Ito, makante mo. Yan sila sa baba. Ito lang yung halo block. Dito sa baba. Abot tayo ng halo. Good morning, Crystalline. Good morning, class. Good morning, classmate.
Kakain mo na ako. Bakit? Kakain mo na. Bakit nga? Masipang ko kayo. Di naman ako tinatamaan yan. Yung usog na yan. Wala. Wala akong pagkatalin. Parang at pasiguro. Wala po. Wala po. Yan po. Si Papa ni Chinchin. Magsisibak na, magagatong, mag-ihaw. Ihaw po na tilapia. Iyaw ng manok. Yan. Ihaw po siya. Ano ihawin mo? Torre yan? Ano? Tilapia. Tilapia. Walang lipin. Tama yan. Malit mo kasi yung kawayan. Tama na, mag-apo kami. Pasintatin. Halo, talo! Kurang lipin. Ano tayo? Tuwid lang. Tuwid lang to kuran. Ha? Buhay ka o patay ka? Wala na po sa kanya. Sabi mo, nag-iisa na yung tubo sa taas ito. Nandun, nandun ko. Saan? Oh. Ayan po at na-layout na ni Kuya Puloy dyan sa taas. Ngayon, mag-aasintadan sila kay Karot. At tingnan nyo na lang po sa channel nila yung pag-asintadan nila. At nasa akin yung pag-layout. Ayan po, hanggang dito ang vlog na to. At may panibagong vlog na naman tayong gagawin. Magagapo tayo ng mga hollow blocks at saka mga halo papunta sa taas. Ayan po, thank you sa mga sponsor na bumubuo nitong Pabay project na to. At siyempre salamat sa mga Team Pahaway na lahat ng gumagawa dito. Sa mga viewers na nanonood, solid viewers, mga sponsor, and po ingat po lagi sa mga support nyo. And bye bye, I love you all.